Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, hindi nga ro din irugi papagayam. Sagudayan nga ro ti surat ni pagayam tayo nga Arman nga napauluan iti 1,000 pesos. Dear Manong Nemi, di ba nangikalikagom tinaranyag amasakbayan ti kiti anak? Iti maysa nga pamilya Manong Nemi kat nasken unay. Maysa nga skilled worker adanak ko iti talong anak Manong Nemi. Ubibing da pa ilan. Iti kaadwada nga talong anak kat masapol nga maisagana nga nimpag. Nga kadagita nga panawan Manong Nemi kapig sa iti panagana ti Saudi Arabia kadagiti skilled worker. Pag-iinagawan Manong. Siyempre, agdemanda kadagiti skilled worker manipod dito Pilipinas kada doon pa nga pag-ilian nga mapaniti Middle East. Nawagtulagan mi kini Lydia nga asawa nga gaplaya. Imanugot, kakaasi kami Manong Nemi nga nagremedyo ti kwarta kasapulan. Eri mapanan Manong Nemi ti final interview talagang saksak pila-pila Manong. Kunada ket nasunno iti umuna nga makabayad a kompleto ison ti mairaman iti listaan. At asan dapat nga pagigidanan nga may pinsan umuna first 100. Maistambay tuman iti aduma. Kuno saan ket awanan ti gundaway. Baka sayang lang Manong Nemi dagiti gundaway nga adon nga oras nga nagastar. Kamkamatin ti oras. Time is gold, kunada Manong. Maunang interview Manong Nemi maudi nga panangisubmit iti bayad tapno mairaman na kiti listaan iti umuna nga bansada nga tumayaben para iti panagtrabaho sa Saudi. Manong Nemi ado digiti agdayo mudom nga agpautang. Tanangarod ket awo mati ornong men no di pasig nga utang. Edi sa akong ti sumublat Manong Nemi nakigtutak edi kurang ti 1,000 ti bayada. Manong Nemi, ket sandang aprobara na ti aplikasyon ko. No saan ko nga makompleto? Mabaling ka di sir, kunak pa yan ang pagpakaasi, ma'am. Nga bayad ak tuno antak sa Saudi. Agwing da Manong. Sa maysa, di sumara sa runukan niya, nagsa nga mabaling mo na da. Aglisikat tan. Aglisikat ay pila sa akong sumaruno. E rin to sumagmanulaengan Manong Nemi, ti bilang tapno makompleto ti 100. First 100. Naglisi ako niya ti pila. Kumit kita ak Manong Nemi kadagiti sumarsuno ti pila. Pare, na problema. Ilocano, patak ng Ilocano. 1,000 lang ti kurang ko pare. Di lang mabaling sikalot magsuposop o pagpag-isut ti kwartak awon to pagpleta ko nung agawid ng pagkariga.
Madanaga kung Manong Nemi, tinawagak ni Lydia. Lydia? Ha? Awan na mamum dito'y asidag dito'y agency. Awan abay, kurang akti sa ngari po. Titibong lang ipagpakasin, awala pang bulodam ditan. Mabainak ano kabain? Uri sabon nga mo. Ang salita mo lang taan. Uri daw, anda masabat mo dita, di pagpakasi ka. Oo na yung matin, uri saan ko nga mo. Napautang, imutang nga amin yung Manong Nemi, di kiti adda nga amok. Kiti na ito yung lugar. Oo na yun, 1,000 pesos lang. Apay ngamin, ti amok ngamin kat. Sige nga rin. Dawat mo nga sakbay nga dumanon, ti maaprobaran nga 100. Sabi ko man siya, ti may ka 99, no? May ka 100. Yung pangalabak ti sa karibo rito, kit mo ti amam mo. Manong Nemi, nagpagnapag na adalagi tayo maiturid ko nga pagdawatan, pangutangan. Ma'am, pwede bang humingiram ng 1,000? Kulang kasi yung pagbayad ko sa agency para ma-approve ng application ko. Arig na saan ko pa may baga, makumpleto di baga Manong Nemi, talawan na ko. Uy, may baga iti utang. Dadanti ka po na nga panawan na. Tapos lang bagbaga at pautangan kakiding kat saan kamat nga mo. Agkaling etana kung Manong Nemi. Makapidot ako mga rod, 1,000. Kunak Manong Nemi. Na magmagnaak nga dati nakadumog, tapos nagastak at barbarin mo at dati mapidot ko na danaragring nga 1,000. Dan direk may nga oras Manong. Na pinahadas ko tinagpagpakaasi kadagiti masabat ko, madanon ko, ngayon awan ti bang kaso kanya. Dida kanumat ama mo, kad napataglaunay at 1,000 kada kwada. 90 pesos ko mga lang akit, mabalin ko na din. Iya mamukpay ti bagik. Kadara kahit kuman kaalan tinaganda, tapos may kastakit ipauwit ko to, bayar to times 2 times 5. Dida pa kayat. Talang arod kat umot pamari na kanya. Di mat mapagtalkan ti rupak. Nagawa po akmat Manong. Manong Nemi, magbagnaak manin nga sumabat. Kadag di mabaling ko nga pagpakakaasyan. Hindi tatairan na tagtag dumog. Parbanin ko nak no adda mapidot ko nga kwarta ngim awan. Pag mamtad na nakadalapos kanyak. Sorry. Sorry pare. It's okay. Abay ka sila na problema? Dakarod. Inlawlawag ko kang kuha na ti amin Manong Nemi. 1,000. 1,000 malagayam. Kinanana Manong Nemi kinaot na ti wallet na. Taktilangan na Manong Nemi mapurmamet. Iri kita Manong Nemi sinirip ko tinagyan ti wallet na medyo nabangbang. Ito 1,000. Agamanak pare, mabaling nga mamon tinagan mo? Saan ang naskan? Haman, tapniti kas takat. Adan to sa pulag pagbayadan. Natan de Asi. Ano tito lugar niyo, sir? Ay, ano, wagan ti sir? Langam ti sir eh. Yung barangay Sabangan. No, kahit mo ito pumasyar, tao may ginumtan to, tagpulutan ta kada kita aramang. Ano pa sayan? Sa pulong lang di Natan de Asi, idya Sabangan. Kinuna na Manong Nemi kat nagdardarasa na pimanaw, nagdardarasak matanga nagsubli Manong Nemi nakadayo akpag din manin po di agency. Basta ulit itaray ko Manong Nemi. Next! Ay sir, ada 1,000 kon. Makompleto kon. Number 85 kitay. Ay, 75. Sana kita. May ka 99 da ito yan. Sige. Oh my God, 1,000. Dandani ka ng ladaw yan. Ha? Nukas na sir? Maalakmat lang? Adakmat lahat for 100? Oo, sige ka natin. Yes. Thank you, Kenny. Tanagan na. Dalipatag pa. Natan di Asi. May bagay launit. Naasyan ka niya. Yung sa anak mo na nagpapakasi kang kuha na. Approve nga dagos.
Akin, nairan na siguro ka itong kwartana. Langan na tinatahuro. Irita na aprobahan ng manong name kat naka-schedule in the flight. Tinawag ako ni Lydia. Ana, awanin problema? Awanin, nakapidot ka? Adamat lang siyempre na siya ti pa nagpuspuso na. Awanin ti ato pa nga sao. Aproba sigod. Hindi na pa kahit ngayon baga tinagan na ta. Siyempre, utang kalimutan siguro para kayong kuha na. Ngayon tandaan man, sorot mo mga tinagan, baka na malipatak. Ha? Hindi ta. Double pen mo ta. Bilang kita, umuitak ti bullpen. O sige na tinagan. Nathan Beasi. Barangay Sabangan. Tanda niyak sa nga nairaman iti first 100. Dagad no saan ako mga nairaman di another 100 tumanin. Wala nga manong abulan ti Kurayam. Sayang. Ana. Agawit ang pala dita, siyempre. Adamay sa palang rabik dita. Tapno panunod mo, talo lang aro din di putot mo. Sige, ang awit kang aro din. Manong name nag-awid ak nga rod, kaya ti maudi nga rabi, kitisidong dagiti talong anak ko, agraman ka ni Lydia nga asawa. Peksami manong nemi, iti nagsasarita, nag-iinala ko, pag magbaga ka rin anak, ngawan sa baling aramidan da, nagsingsingpet, ipas nagdatag basa, nagpaparada nga at elementarya, manong nemi, kaya sandang agsuksukir, tulungan da ni mamang da, tumulong da, iti trabaho tinong tibalay, tumulong da, tapos nagkasta kita, saan nga problema ni mamang da. At pakibambandayin damat ni mamang da, ang mga agbalbalog. Kat-katay di karabi, manon nemi, siyempre, nagkariak. Agsingsing pa yung nagsadya sa hodi, namuna kitistrikto na nga pagilyan. Sana ka may raman to kada kitay may balbalod ka kada kitay illegal nga aramid ti Pinoy. Nagkarimat kanyak ti asawak manong nemi nga saan nga tumultulad kada kiti mapanawan nga saan nga makaibtor. Namnamayam dayta Arman para iti agtultuloy nga sulit iti relasyon ta. Tulad pa na kayo sagana ti masakbayan, dagitan nagta. Dagbalin to mapagwatan ng pamilya. Namulip-lipatan nagpawit ha. Gumatang ka karagit ka sa pulang nyo, and then, urnongam ti suburana. Naglagi pa yan, sampay lang kompleto ti balay tayo. Rapay lang. Kinawampay na kita rapapta nga alikamen. And siyempre, kahit ko tumandaan ti puhunan, tapno, mangipas na ako iti furniture shop ko. Ganda dumapay nga plano. Kasi, good night, I love you. And tulad na kiti airport, manong name. Nga kadado kami, mostly, may isang aeroplano. Iti, agluganan mi. Diretso amin manong name sa Jasaholi. Jerry yan. Dakil akawa manong name iti umadayo iti pamilya. Dahil ko nada nga homesick. Ngayon sambil lang sisyak. Sanak ba't nga baymesa. Tadag iti lang kakaduwak manong name ka nagpapada kami. Kapinanawam iti pamilya mi. Mamanulaing di kita'y babaro. Uno single manong name nga kakaduwak. Narigat man manong name iti trabaho. Nadamdamo ka ngayon maruam kanto. Narigat man di ko nada nga homesick ngayon maruam kanto. No muna manon nemi. Ta limitado di kiti oras. Kaya manong kasta nga bakasyon no day off me. Kaya naman ti kundamoy nga ipapas mi man iti video call. Aday din manon nemi cellphone. Kaya kiti anak ko, ti asawa. Sa bali man ti aktibidas manon aktibidad di kiti duma. O yan manong nemi nakadano dito sa Saudi Arabia para iti panakaisaga na tinaranya nga masagbayan dagiti anak ko. Panakaituloy ket naituloy manong nemi ti balay kas iti plano mi ti asawa. At na makatawan kon dito manong nemi kadadan dagiti ibidbidyo ti asawa nga mapaglaan malmalpasin ti balay ta. Balay tayo. Tayo tutuman kami ti plano dakkel unay. Katatalungan anak ta.
O, master bedroom. Sa guest ti sila di kita nakta. At guest room. Puro ladwa ngamin ti guest room. Nga, tiyan mo, baka no, sumaya biyag tayo kada danto katulong. Di, pagyan ti katulong. Hindi ta malakip ko manong name ti may panggap kininatan di asi. Huwag gayam. Malagip mo tinatan di asi. Isurat mo mit lang. Gawin, kita orasan ko isurat, matandaan naman. Hamumot nga malipatan. Padasay man ngayon kapasyaran. Inakpasyaran na nga lalaki. Uy, siya nga babae. Si Kamat Lydia. Kaya ito ko sawan, inkaaman no sa dinutayan na, tanong mabalin, isublim na di 1,000. Una pagbalin ng pagiding nga 5,000. Adasik to ha. Mga arkila kahit yung tricycle. O, yung kaysa di sabangan, sa pulin nyo tinagan nga, natan di asi. O sige, aramidik to. Saan lang to? I-schedule mo, inton bigat. Kaya mananong amin no, ito nagbakasyon ka, disyon to, ti pa nagpasyar mo jay. Huwag ka mabalin agad, maitid nga dagos. Isot serbi ng order nga agin interes. O, no talo nga tawen nga dakad ta. Agin interes talo nga tawen. Di talo ribon to pa lang. Sige. No saan mo masango? Naistoryak manong nemi kadagadi kakaduwak ti may panggap kininatan di as. Kada nang artiran tamita. Mapang kukumamon baka kasapulan na tulong. Masudot mo dyan bakat ko nga mapansadya. Yoray mo latan nga bakasyon ka, orit at 3 years mat lang. Ag-interest mo dyan 1,000 muna na. Mamanot kas dyan niya. Siyempre, kasi istoryan pare, handa ka mat am-am mo, kita naibagam na dyan balikas nga utang, sinungor ti mang pautang kang saan nakamam mo. Abi nga nga ninatan di asing. Siguro akit tahor. Langan nga orti tahor Ewan, nakasarak ka tikas kang kuha na tahor. Baka ibaga mga bayadam to kat saan ang kunana. Huwag nga ron. Ngayon utang, masapo lang mabayadan. Utang kunana ka di, baka tulong. Ure tulong, mabayadan lang ta. Tulong tutulong, di ba? No tulong kunana, masapo mo tumot nga tulungam. Ngayon baka umot problema na pare. Kapayat, nakadingar tao nga problema na. Dalat taa, ure baknang ka, dakdakal pa problema ma. Talo nga tawen manong nemi. Kaya't konting bakasyon, ngayon ti makadakas manong nemi. Gabot ka apura, iti trabaho, di takamit palubusan, manong nemi, nga naka-schedule, nga bakasyon kalpasan di talo nga tawen. Ne. Maria. No muna ta, siyempre, mailiwak mo iti pamilya. I-extend mi ka no manong nemi iti 2 years. Da kami nagbakasyon ko after 3 years, i-extend mi iti 2 years. Di mi ko makayat idi manong naming pinangayo da ka na kami. Ag-increase kami. Sige, mga kabayan. Apigay di nga saan. Doon lang atawan. Pimpinas na di ba nagbakasyon tayo? Tadakal man tigris tayo. So, manugot kami manong nemi. Siyempre, di makamukin ni Lydia akit maluksaw. May pepantong tiili ko kunak. Di ka mat nagtuloy. Hanga balis lahat. Na kompleto matang na mapintas di balay. Kompleto matang delikamen. Adamatan sigurado nga usarin di kita anak ta para iti panagbasa di high school. Sa ganata para ti college. And to know nito kaspagarigan 5 years mo agsublikan tupay. Dala ka ti puunantan para iti plano ka negosyo. Abi ka nga saan. Oray ta dakil ti increase me. Halos 50%. Kaya nga sawin, kasla another 4 years. Oh, when? Kasla another 4 years, ko dito'y Saudi sweldo. Iso nga ang pagdanagam, sweetheart. Anos lang. Di bagyam niya mga nagkaniapo Diyos manong name awan, dagitian niyaman nga nakana problema. At iman taod kada kami, iti pamilya, kabayatan data nga panawen. Umapapal nga rod kanyak manong name dagiti padak. Nga, at darito'y nga Pinoy. Kinuwari saan nga Pinoy. Gabota, duwa ka no pala nga tawan, hadan sa baling araramidan ni Mrs.
Dua ka no pa lang atawin at kanon ading di bunsuda. Dua ka no pa lang atawin unaon pa may sang atawin manon nemi adan digiti mauawat da nga text message nga ni kastukin kasjay ket magsisinsinara. Siyempre, agmula ti panunot manon nemi digiti ka hasta pasama ko no pa kay pasamakan ti kastoy. Biyang kung dumatom manong nemi ti mamagbaga magpatpatid ka ti pakinakem da. Napiapikan ka, Arman. Oscar. No, anya man tinayuri ti agasa ti tunggal may sara tayo. Nuskin nga awatin tayo. Apay. Apay nga dati kakasdyang asawa. Nasanda nga matungpal ti karida. Apay nga may tuladak. Kaya iti biyag ti OFW nga marakrak ti pamilya. Imbes ko mga saya o sumaya ti pamilya, gabot ti panakaisagahan ako ti masakbayan nga marakrak man. Nakaasawa ka tinaro ko. Mangarod. Anaakit, anangarod. Hawanin na dyan nga babae. At itisidong ti parents ko digiti, putot ko. Katong biglayan nga papanawad da, ni bakit mo, ti sidong nakikamangan na, maaramid na. Anong tulakid din, no? Iti mismo ko mga, ayan, digiti naganak yung kuwan. Ti pampanunutak pare, digiti anak ko. Una, isudat kang runang maapektara. Anak mo, ka. Another 2 years. Agawid kan doon, no, asikasyon na kita anak mo. No, kayat mo ito pala masubli ni bakit mo agad. Dalatakin ka, no, samun nga kayat. Mga alakat sa balin nga asawa. Dagita mo't nung manong na may pasamak ti magsisistoryaan mi kini Lydia. Kumusta ka? Sweetheart, makaiptor ka mat lang? Wala, ang nangarod pa yung arod. Siga, baka saan na makaibtor. O dumit sa kita di mabaling nga wadtak. At ang anong pati kita ikasantangat. Di tayo panagana mo. Di kita ahente. Sa mo lang insurance iti ahente na kat pati babayhan. Kunada, ngayon siya pa nakakita. Ang pati ahente nga, ibasinig kanya kung kasapulak ti babae. Karag na sa wali siguro nga lugar, ngayon dito sa Saudi kat stricto da. Amono Pinoy, iti mga remedyo, wais, or isa din naman ti ni Pinoy tulata. Aging ka manong naming yung palagip kumanin ka ni Lydia, nga mapansa dya sa bangan, sa pulan na tinatan di asi. Dahil naman natin nalagip mo. Mananong ngamin lumapang ka. Daan ngamin ito problema. Amangan ka sa pulan na matitulong. Kasi anong ka sa pulan na tulong, nakunam nga natahor, nabaknang. Nga di na pa ibilang nga utang mo, di 1,000. Yuray mo lang na makabakasyon ka, tas ikantot mapanamis mo. Alakit no, karkararag ka, iragpin mo mga rod, tinagan nga natan di asi. Iti, anya man na problema kit masulbahar. Kahit nasa wan, iraman tayo suna, iragragpinta ka rin iti kararagta. Aging ka manong nemi nga nadanonen iti kalkali kagubong nga mapasamak nga madanon. Ti panagkalpasen, ti 5 nga tawen manong nemi under 2 years. Kahit siyempre, nakaragragsak kami nga agawid ng agbakasyon iti sidong iti pamilya mi manong. Napabamit lang iti 5 years naunday deta no panunutim ti kabayag. Simabat ti asawak manong nemi ti airport kat na irot ti arakop ti tunggal may sa kanakan. Kaya na paot ti agek panaglanang di kiti pipig mo.
may salaing sura nga si mabat manong nemi, kabata na bati di kita anak pin. Kabata siyempre, the wanted dati high school katakwada. Tinaunakin di may kadwa. Kumusta na kituping? Baron ni John. Third year ka high school na. E din to ni Laila, bumalasitang maten. Ni Bonso, nga kulit. Ni Carlo, jalata. Makaayayo da. Katsika, kumusta ka? Sige. Ako mo doon ado nga baggage ko. Dan. Nangala kami ni taxi manon nemi. Inapa ni bus nga gawid sa probinsya mi. Idada kami nito balay, manunay mi kasto na iti route ko pinagsinublat ko inarakop na gitan na ko. Paro ka na, John. Ada nubiyak. Papa. Hampay lang anak ko. Ato di kita keras kanya, nagwapo ak may nakaskin ka. Ano kay nubi lang. Basta langit aglabas, oy. Baka kita no, agraduar ka ti high school nga nabunyagan ka na. Himit papa, nabunyag ko kung hindi pa lang Et ko sawan, timay ka doon pa nagbunyag mo. Kaya hindi agtawan ng 12. Ha? Asin no? Hindi na ko kita. Di anak ko na yun. Sige, may katlo. Awang pa yung papa. Tapos tama tayo manong name ni Laila, ni Bonso. Kaya dito tayong manong name tirabi kalpasan nga awalin di kita imay si Marabo nga sa ili. Dito yung tayong manong name nga naipipahang namin pinsan tinaus nga ili titong galway sa kada kami kinididya. Kalpasan dito ano ti planom mangkita ti mabaling nga magpwestuhan para iti negosyo. Manang negosyo ngamin? Furniture shop. Furniture no saan ka man na karpintero? Adadaman nga, adda ka iti semento. Apay, kayo lat mabaling nga asimblo. Adaman di kita semento nga salaset Ay, una yan, di kita garden set. Napita sa plano. Kan pag-aramidan ti hollow blocks. Pag negosyo ti hollow blocks, furniture, di kita concrete nga sala set, garden set. Dagiti basta. Muna iti po ko ng tangarod. Mga sabi Diyos. Baka kahit mo pala tagsubli, tapno adado, tsakong kayat. Muna yung tali mga tawon. Apay di kita dado mga almost decade nga dadati abroad. Ngayon mawon ti makinda nga asenso na, di ba? Huwag karod. Apay nga ta. Depende no kasanong kaadoti sa ganaan da. At tapos di kita mga ibaga nga 20 years na ka nun. Nga OFW. Baka no naigamay rin ti darada nga dadadjay. Kaya dan, ganun ti adda ti pamilyada. Uno saan, baka di kita anak na naasawaan da aminin. Kaitawan asawa nan. Di, again lahat ti abroad. Tapos di kasta, kanya-kanyang istorya. Dito malagip ko ni Nathan di asi manong nemi kalpasan nga dan makalawas nga daag iti lugar mi. Tinaramid ko manong nemi, tinagatan kong second hand nga aromatic nga pag-service ko, pagbunag. Ison ti drive ko manong nemi, tinurong ko ti kunada nga barangay Sabangan. Siyempre, ikiti baybay. Nagsilpuan, ti karayan, ken ti baybay. Alangan mo't nga iti bantay kat at barangay Sabangan. At Sabangan kat nagsabatan ti karayan ken baybay. O na ti adad tumag ti awag na kat Minanga. Di ba? Anong nemi? Umuna nga balay kalbasan ti arko nga welcome to barangay Sabangan. Dito ako nga nagsaludsod. Nana, ay, barang. Dito di ba na iti Nathan Asi? Nathan Asi?
Awan, amumok. Ay, Pedro. Natanaasi ka no, balay da. Awan. Kasi dito ka dito, ayan, dikit ay di asi. Di asi agad jay. Mismo nga, asidig ti bye-bye. Kahit nasa manong na may ituong tunay nga barangay, isut pa panak. Manong nemi nagsiddo kerak, idi nagpapalaudak na kumamang iti pungto da ita nga barangay, idi adda masabat ko nga ambulansya. Oh my, urek lang nagsiddo ker. Ambulansya? Ano na ita nga ambulansya? Sa ado manong nemi di kita agdadaras nga tricycle nga masabat ko. Ada nga ta aksidente, jay. Uno, ada nga ta napasamak nga krimen. Idi ada ka na ti katengaan manong nemi ti barangay. Iti umong di kita ada ti sangot ti story. Nagsaludsuda. Aray, manong ti saludsud, ano na ti ambulansya nasabat ko? Ay, siguro ti damagat, ada intaray da nga na disgrasya iti motor. Nakaro ka no? Dati man ti pagpagada. Dati man nag-helmet. Naitayok ka no, kat imuna ka no nga nagdiso ti ulo na ti semento. Ay, susapo. Nakikita kami nga motor nga dala nga rod lintag masapol nag-helmet. Madamat kitrason no, maladumat Saan mo lang masapol ti helmet kat along the highway ka. Napataray nga taat nagbigsa ka no ti impact ti panakadong parti puste. Nakainom ti kas nga oras. Dakman amo. Amo yung tinagan yung aksidente? Ay, di mo pa amo. Pumakas siya ka, kahit mo mamon na sino. Manong nemi nakadaro na ka mismo iti nakapasama kan ti aksidente. Kunat, kado palang tao sa jay. At palang ti motor. Yung parking ko na imbag manong nemi ti logang ko. Sak masadig ka na iti polis. Tanda palang iti polis. Hello sir. Balitag sa ludsod. Mabalin. Naala yung tinaganda jay na disgrasya. Naalamin. Mabaling nga maamuan. Pag-interesado ka. Tsaka mo no pag-interesado tanaga na tayo. Nathan de Asi. Oh my God. Ama mo? Kabagyam, gayam mo? Iso ka matirantak ka mapansapulin dito nga barangay. Apay nga motor, apay nga saan nga kutse. Ipangalan ako matkutse na kahit marigrikat man. Kaya kas makita ng motor. Inan-anusan ng sapi data daan unay nga motoren. Saan sapi na i-renew. I-renew. Amoy yung ka di balida, sir? Tama lang pagsaludsudan. Ni kapitan, nandiyan na kapitan niya. Kapitan, nembaga malamyo. Stop it, sir. Amo mo yun na disgrasya. Natandi asi. Tirangin na pilyedo na, sir. Kaya talagang amamumi. Naasi nga tao. Tayo daw dawat ni nga ron. Sabi ko matamakalasan. Ti asawa na, sir. Nabayagin nga balo. Ti pabilyada. Tsaka mo, no, naipakabon ka naging talong babae nga anak na. Inuto ti balay da, sir? Jay, akin laod amin.
Hindi na bakit marakrakan. Ha? At ang tan, sadya dahi tayo, dikit anak na? Jaklam mo. Sige, kapitan. Mapanak mga rin sadya. Manong na may aglulukan tirik na. Diyos ko. Ano rin ito nga pasamak? No kaano pa nga kayat ko nga isublit sa ngaribo. Nga saan lang sa ngaribo, tirumbing itid ko kenkuan. No kaano pa nga kayat ko nga makitan, iti may kadwa gundaway, iti arig na nangalaw kanyak. Tanyarig ko nga, kadagiti nga problema kasla malmes. Baka no sana ko manakadanon sa Saudi. No saan nga, dahito nga tao manong nemi. Napaw na matin, nga pa nakairan-ranana. No ano pa nga, mapangkon sa pulen manong nemi, isumatin pa nakadisgrasya na. Ngam sabi ko matamalasatan na. Ngam ti ko nada, grabe ka no. Ada ako ni tinaudi nga purok manong nemi. Dadago umong. Sarden ko. Awan sa bali nga magsasalitahan na siguro no saan nga ti aksidente mo no. Disgrasya. Nana, inuti ti balay da natan? Hindi jay. Balay ka di jay? Balay. Papay, ama mo, kabagyam ni Nathan. Gayam ko. Gayam mo, apay nga rin nga masadaw ka, no, kasi ti balay na. No, apay nga di mo ti balay na. Di mo kabutihan mo nga na disgrasya iso na. Ang mga rin. Asla, inakopdan nga awanin angas na. Gagangil at ang tampan na hospital anat panaganam. Protokol kung kunada. SOP ko na siguro na. Ang alak, conformed na protokol mo SOP. Digit nga ron, anak na. Ay, diyan mo kasla arayatin da itay inauna. Kasla din nakpulos makawat da ita ka napasamak ti aman. Ay, naasi nga natulog ni Nathan. Check man na mo no apay kasi dyan napasamak. Nagpatuloy yak manong nemi. Kaya pag-isunga dari muar iti kalapaw. Kalapaw manong nemi. Kalapaw ko naktas na sa nga balay. Balay man nga arig na marmarpo. May sa nga balasitang. Nakastaw na yung manong nemi. Nga lumlumtagan. Ti kalub ti matana ti kasasangin. Dim sagat. Balasan ko. Kinita na. Sigati na unang anak ni Nathan. Siya tata. Kunada kayo nakumda ka nung natayan ni tatang mi. Idadawat na kinama Diyos. Nga si bibiyag pa lang iso na. Sano kami pa nga kakamsat mga uwanan ni tatang mi. Mga asin Diyos. Mabalinti sumrek. Sige tata, sumrek na. Anong nemi? Dinilo ko nga dagos. Ada na kita tugaw nga. Kasla delikado ang pagtugawan. Nagtuga ka tata. Pasensya kayo ni tibalay mi. Dito una ti babalawag ka ni tatang. Tapay. Karpintero ni tatang ko. Ni tatang mi. Ngimusto ti kong kunada pagsasauda. Ngunti karpintero at nalaing nga garamit ti balay. Ngimsan na nga maarami doon na mataribaan ti bukod na nga balay. Kakanahin kong ibagbagang ni tatang. Ngayon una na kami. Iyon una na ti balay mi. Sagbay ti sabali. Diya ka mo, diya maawadin ni Suna. Lang naro na itan ka sa doon. Karami nga ro din na ni tatang. Karpintero lang ni tatang mo. Uwan tata. Ngamit mamit ko iso na. Mas natahor. Natahor nga nagsasalita. Alistoda nga
utangan, alistuda nga dawatan, no agsweldo. Iyon una na pala ti sa bali, namiti na kami. No anda ko mga mabisbisinan, kada sa bali pa nga mabisbisinan, adada na nga, iyon una na ti sa bali, sakbay kada kami nga anak na. Saan na tamen? Kasi ti arig na tata. Ada katiguram iti amam. Na maminsan, kagurag isuna. Kinaman di lang ha, ti balay mi. Nakabimbin na si di. Di na pa'y matarimaan, di kita marakrak-rak. Barado pa iti si Army. At dapat di kitang tit-tit nga tubo. Iti tubo ti danumi. Saan mo ko mababalungan ti amam? Yung kasta nga, at nagpatulong kayong kuha na nga karoba mi. Listo nga mapaan. Uri akong kwartami. No, anda may umutang. Ini medyo na. Umawatan. Di ka kumamangimuli ti kura ti amam. Namatay ni tatang kasano kami pa'y. Agnaed kami ti marakrak kabalay. Dagayo ka din ng tiswan ti balay. Dagami. Impakita din ni tatang ko. Di ba kakitaan nga dagami na ito'y dito na palawlawan ti alad. Nabindas ko ano. Matarimaan ti alad sa mapintas ti balay mi. Babae kami pa nga anak na. Kasto ti balay mi. Hamo babalawan ti amam. Iyon unanat sa bali. Sagbay ka na kami. Kaadadag ka sa pulan. Bakit iyon unana? Ada. Basta. Kasi ito ugali ni tatang. Alistuda nga utangan. Alistuda nga alukuyin tapno tumulong. Aring na isubo na kuman. Gamitin na pa lang di sa bali. Nada ka sa bulan. Hindi tayo tangataraon nga isubo na. Manong name pinatid ko ti pakinakan dagiti talo nga babae nga kapsat. Sinusud ko da kawada no nangandan no adda nakasagana nga kananda pangrabi. Nagwigiwing manong name ni Lirio. Talirio ka no tinagan mo. Nang tedag tili magasot. Tata, alam da ito'y. Dahil kaso nga awan ti isang mudta. Kagumatang. Sa kagumatang si dayo nyo kakapsat, ha? Tata, anat na ganyo? Arman, kakabagyan tayo. Nasihat nga tao ni tatang mo. Kasta ti bagbagada, nasihat nga tao. Dapat mangibaga nga, nasihat nga tao. Saan nga nasihat nga ama? Hamo ko nanti kasta. Ala, inagit hospital nga, naka-hospital ni papang mo. Ay, ni tatang mo. Dinawagak ni Lydia manunay may galing padamag ko tinapasamak. Agsensen na ay ken sa alang sen na ay manong nagsangit pa eh. Iri pa ng istorya nga nakakaasit ti biyagda. Iri hospital manunay may nadanon ko rito ni Kapitan. Kapitan, sige na nagsalunsot ka kita, may panggap ka ni Nathan. Huwag Kapitan, Arman tinagan ko. Imayag dito tap namamok noon nyo ti awanin. Ano ta kayo itong sawan ngawanin? Dead on arrival. So ada ni Timorge. Kasanunod Kapitan. Kaya namok, na parang di balay na, kasi diyan nga ti kasasada. Kas Kapitan ni Barangay. Ken gabutikin na siya at ni Nathan. Kinapod no na Arman. No adala masapol ti barangay nga tulong manipod ka din bumarangay kat mabuling ko kunain nga ni Nathan tinakatatahon no ka nga mangted iti donasyon. Wen, nagrunang kada kita'y binatayan. Isuot ka naklan no kati maited nga abuloy. Diba no, may natay kati may sa barangay kat voluntary no manot itad mo. Miso na.
Mabalin na nga, ikaligagom ti umutang. Dakkel lang ti itad na. Aglalalo ka na iti kasityon na. No ada perdi, iti balayda, nga namnamain da nga ni Nathan iti makaamo. Mabandaya ba? Isumang tarimaan. Saan pa yung umawat itandan? Yung tinakaskas daw. Di mismo umalay na, dinamong ikaso. Tsaka mo no ano't prinsipyo na. Ang kanya-kanyang style ako nada. Diba? Charity, begin at home ko nada kumangim. Sa bali na itnatan. Sila yun unat sa bali. Baka datan pit siguro ti style na o na prinsipyo na. Isa nga akong pagdanagan, humat ka di pagdanagan tam. Panahon mo tandam no. Supapakan mo ti kinaimbag na. Kaya yung asawan kapitan, ti barangay, ti makamu, ti panakaiman sayag na. Bayad ti punerarya. Mabaling kami nga kukontribusyon na ngayon ba? Mabayag lang nga umungin. Kapitan siya kon. Ha? Siya kon ti makaamo. Iti yan naman nga singirin ti punerarya. Tarik di na duma, nga itulong niyo kadakwada, kayong kuwana, da kayon ti makaamo. Akit na siya to na. Apay kapit, ano mayan ni Nathan? Nasingit nga kayo kapitan. Istoryakto kada kayo. Siya kun manong name tikipuntak iti punerarya. Naalak ti cellphone number ni kapitan manong name ket tinawaga. Kap, ni Arman detoy. Nakasarita kon ti punerarya. Ti problema ita, pakaiman sayagan na. Akit siyempre di balay na. Kaslasan sa nga napinasadya ta napanak karot kat medyo alabaam ta masapan na bigat. Ibagam ang iti kamalman nanto ti panang deliver daw no panang yawid na ti bangkay tapno makapagtitinulong kami nga mangistimar di balay na. Sa puro lang ti panakalagdana tapno gasta kita hanga nakamamag nga pagyanan. Ala kapitan, thank you nga rod. Kasi nga rod, kapitan? Mama. Ado ka mga titinulong. Dapat talaga nga naasin ni natandi asi. Kaya papanan ako mga rod nga di kam tumulong amin. Baka kaya mi kumapay ang bayadan ti servisyo ti punerarya. Babayan ti pa nagkukontribusyon mi. Kapot sikan ti akinasagot di thank you. Nagawid akmed lang iti dahi nga rabi manon mi kalbasan nga nakapagsalita kami nga naibag yaking kukuha ti punerarya. Nagadbansak pa yan. Iti balay. Kas lamay sak karag iti maseknan nga nagminatay mano. Di pa nagriknak. Sweetheart, may ka nakadagdag sa naay mo. Saktan nasakit ka rin tinakam mo. Nga dadya 1,000 kat sa ala nga nagbaling nga 5,000. Gabuta, mano pinagbayad mo? Mano singa rin ti punerarya? Sanga day ta? Sanga day dyan kadagsan. Kadagsan ko. Kaslak lang na pukawan. Iti may isa nga kabsat. Una na singit nga kayo. Kaslak lang na pukawan ti anak. Kasi ti arik na. Manong name pinikpikpik ti asawag ti abagat. Sana na mamloyan ti pok. Kastal ti biyan. Ti problema pa eh. Dagi ti tadlungan nak na. Kasano ti masakbayan na. Kat kung naman nga doon na agtitinulong. Mano nga tadigit kas kanyak nga pinautangan ni Nathan. Natahor ka nung agpautang eh. Nagpadawat. Agad barbara nga, takaskan kamot laing digit dadumang nga nakautang keng kuana nga tinulungan na. Nga nalablabas pa nga amang di interest di na ited. Kasken ka. Mano ko ma? Kalakan mo ito diya 30,000. O makita, manibot 1,000. Nagbayad ka diwa balit 29,000. Manong namis ang kapamilya kami nga napan nakilamay. Nga nagtala ni Ed kami manong namis sa jay. Huwag pinanawan mi tibalay mi kahit milang tagtali na Ed sa jay. Kat makita manong namis nakasanot kinasaya at digiti karuba kan digiti bumarangkay.
Nagtitinulong damanong. Sino iti makaamo iti bagas, iti dayta nga pangrabii, pambigat, pangaldaw, sino't makaamo iti sidaan. Nadupay na saan nga taga-barangay, sabangan manong nemi, na sigun kadakwada, nakautang dano keng kwana. Kat siyempre, adamat dati pagipananda ti abuloy. Aliwliwa endamat, dagiti tanlo nga kakabsat, nga puro babae nga addada, iti sibay lata ti lungon ti amada. Ano man na nasidgak manong nemi ni Lirio. Ana ti Iermon, ti high school Lirio. Para fourth year high school kunton. Tata, tito ko na. Tito. Nagkasadar kayo ka natin inawanak. Basta, kadi tito. Mantay mamukeng ka. Ni June Dilirio. Sanda lang ang kaskulaan sa bali ng eskwela at pagbasahak. Sumot ni ating ko. Puro ka mabae. Awan ti kwarta ni papangwit bangko. Awan tito. Awan ko nakatawa mat ti mapan na i-withdraw awan mat ti magit kita ka bank account na. Ti amo kiti akit nakautang ni Suna. Nakautang na niya. Pangalalan na ko man di papautang na no. Saan nang utangan? Sinot nakautangan na nga ta. Sinot nakautangan na nga ta. Manong nemi dahil nga saludsot ka na sumbatan a day before iti punpun. Damay sa nga babae nga nabalkat ti bagbagina. Manong nemi nga ti panagna nakaslapan nagnama ti pato. Nakakutsi. Siyempre ni Kapitan manong nemi ti si Mabat na panak met di manon kasto tinangig ko. Mrs. de Guzman. Oy, Kapitan, no sikat Kapitan. Adala kahit ko nga ipabasang kasuratan no sino man ti babaling ko pangibasa, pangitadaan. Nadya inauna nga anak na, dato'y natay. Nakaminatan, Mrs. Sakti Kapitan. Baka no makiktot no anyaman data kasuratan. Anamin data kasuratan. Nakautang ganyak dinatan iti 60,000. 60,000. When? Nga, collateral na, ito'y house and lot. At dati kasuratan nga, pangibaga nga no saan na nga mabayadan, alaik siyempre, dito'y balay kentilote. Pinirmaan dati abogado, dati kasuratan. Manong nemi, binasa ni Kapitan, ti kasuratan, nakipagbasak na. Naikabil sa dyaman ng nemi. Ngayon to umayin nga lawas, ti deadline. Kapitan, Arman. Taramidan tayo? Daki ni Mrs. Guzman alain na dito nga balay. Kan tagikuan na tilote. Katrubay ko na yata, siyempre, isot na ikabil ta nailan at kasuratan. Ngayon, Mrs. Dagdakil nga amang ti balor ti balay kan ti lote. Ngayon ti utang nakas. Kaya peso, dagdakil nga amang agam data kasuratan dinapatay. Na di mo mamaling i-consider na inutan talangin nga bayadan 60,000. Tapno saan nga mapukawan ti balay, di kiti anak na ulil. Saan nga mabalin na? Di kasuratan kat kasuratan. 60,000 na lakamad lang data, no kahit yung tulungan. No kahit yung tulungan isuda. Karedimit lang nga aldaw manong nemi kabut ato ti tao. Talas day wano last night na kindi. Arig na meeting ti inaramid ni Kapitan. Meeting di avance. Ilawlawag na manong nemi nga nakautang ni Nathan iti 60,000 pesos.
Kat masaan nga mabayadan naging kaumay no lawas, mapukawan ti balay kan lute dagiti agtalong nga kakabsat. Anat mga kunayo kakabsat, mano ti ited ti may sakada tayo, basit laing nagtitinulong tayo amin sa kade, nagasagana ka kade, nga mang pataod ti 60,000 tapno saan nga mapukawan ti lute kan balay dagiti ulila. Halos manong maybe 99% na intayag da amin ti imada. Kapitan, tumulong nga! Tumulong kami! Correct, wala na palwa, manong maybe. Idi kinasinsir, dagiti nangingato ti imada. Amin da kadi, kat natulungan ni Nathan. Wano, han naman na natulungan, gabuta amuda, nga ninatan kat natulong iso nga nakasagana damat at tumulong. Uwain manong nemi iso nga kinasarita mi ni Mrs. Guzman, Mrs. before the deadline kanito nga suratan, awan pagdanagan nyo tadakam to mismo iti umayag bayan talagat no sir no basta kapitan awan kasi iti mangidanon matlang ata nga damag kong arg nga natayan, hindi ko mapaila kapat patay ng umayak, ang dumat ti trabaho, so nga karetoy, so nga umayak. Lakit nung talaga nga mabayadan data nga utang ni Nathan agad agtalined nga kuko da, ti house, ken lot. Nangig manong name dagdag kakabsat, day nga napasamak, kat kastaonay, itisang sangit na nagyaman kada kami. Pinasigak ni Lirio, manong naming marakop kanya. Tito, nawarin tiras ka nakasakit mo. Masangi, ang sangit ang kabutiliday, takawalan ni tatang ka ng sangit ang itiragsak. At daman lagayim supapak, tikas niya ka kinasaya at ti amami itipadan ng nga tao. Hindi awan itan tiguram kayong kuwana. Diyak kaguray suna, diyak aramin na lang ti kagura na mamawa at ang itan tito. Maawa at akitaan. Tano, saan ko mga timultulong kat dayjay ti na ito ding napapatay na. Di anandakam ko mga nakakaasi. O, lusot ako na. Tinararamid ni tatang mo kat para ka na kayo ng kakapsat. Nangimula iti imbag. Tano na kayo tumudlat agapit. Nukas ka sa nulayang Lirio. Saan lang nga dayta, ti pagtitinulungan mi. No, dikat pa'y pagtitinulungan mi. Iti gastusan nyo. Iti inal daw nga panagbiagyo ken iti panagbasay. Tito? Ti kaadumi? So manulang ti bingat itong galmaysa. Tapno magastusan iti panagbasa iti kolehyo. Alakontarem. Baka dadun to pwede iti umay. Nga natulungan gayam ni tatang mo. Kas kanyak, Lirio. Arig ko tagtungtunglab. Ngajak mapataod ti 1,000 nga pisos nga kurang ko iti bayadak ti panag-apply ko nga mapanagtrabaho di Saudi. Baga sa anak ko mga natuloy. Ang kuman na kompleto nga pimintas ti balay mi. Awang ko matitakkel nga puunak para tinegosyo. Ngam kapot kinasiyat ni tatang mo. Nga dinakam-am mo. Voluntaryo, nga inalan na. Enruan na ti wallet na sa nakindot-dutan ti 1,000. Bayadak to kunana ng maamon. Tulong kon kunana. Kat baka saan lang asisyak ti kastoy ti nakaaramidan na isong dakkel ti pamatik, Lirio. Agparang to dagiti natulungan ni tatang mo. Tapno ibagada nga tulungan da kayo nga talo. Para tinaranyag ang masakbayan nyo. Manong nemi saan lang ang napasubliti yan, nabayadan ti utang nga 60,000 ninatan ti asi. No digat pa'y namin pinsang nga napalagda ang napapintas ti balay da Lirio. Kalpasan nga dan makabulan sipud na itabon mo na tayo ninatan ti asi. Sana nakas idi manong naming
delikado na dagang kinid. Uhen, pimintas, napintaan, na aladan pa yung gusto, pimintas ti alad. Saan na nakasidi nga marmarpug ako nada. Kandi kita tugaw nga perperdin napabaro. Di ba nagporture ni Lirio manunemi pasaray sumarsarong kar kami kaduak siyempre di pamilya. Kumusta yung may kakamsat? Kumusta kayo Lirio? Tito, ang problema yung timakan. Nilat na kapitan dito ti umumay na ko ha. Ngamang ka na kiti kasapulan mi. Nagtuloy na kiti kontribusyon. Kaya dito, at dapat may isang tao nga natulungan ka nun tatang nga nang deposito ti kwarta kunadan sa nga traspan para iti kompleto pa nagbasa kiti college. Siyak lang. Agad isa po lang tayo ati mang babasa kasi ading mo para iti college. Tawara ito no graduar ka matan iti college kat adan trabaho tulungan yung tumatan tinaudi. No danto trabaho. Kano kasyo, adamatan negosyo mi. Walin nyo mati no bakasyon, may kasadya Natumulong kayo, soldon na kayo tinaldaw. Agaman kami dito. Itatang mo tirumpe nga pagyawanan. Nasagsangayan nga ama. Nung pwede ko na yun unanat sa bali, impes nga na kami. Yung gaya, nabinpindas tinaramid na. Tanasa nga kasya tinaramid na kitnatay. Baka awan ti mga asing at tumulong ka na kami. Sungarta ko na dan. Agmula ka, tatlo apitan. Manong nemi naggandang nga nagraduar na John kini Lirio iti college. Katkas iti nakonak, babayan ti tulong manong nemi di kiti addaan. Ore saan nga natultulungan manong nemi dedinatan ng voluntaryada uno na nalukay tiliknada nagpa-presentar at tumulong mang TED iti nakasagana gastusen dagiti duwapay nga kakabsat ni Lirio tapno may turpos damat manong nemi iti panagbasa na. Ken kastamatan ka na kami nga gasawa na kami mat iti nang sagot manong nemi iti bunsuda tapno nakasigurado iti panagturpos na. Tas siyempre, manong nemi din pasdek mi nga negosyo ti asawa. Iti hollow block factory, kan kastamat tayo na kita garden set. Manong nemi, kan dumapay, kat saan kami met amay ibusan ti customer. Kan natumat ti kiti trabahadoras ko manong nemi. Si Mayati biyag mi, nagasawa, kan nakanrama manong nemi ti masakbayan, di kiti talungan anak mi, nga tanaraggraduari ni June, sumarsaro na kiti talupay nga, ay duwapay nga anak. Babayan manong nemi ti panagga. Nagkanang itigasal ka nagtrabaho dito sa Saudi ti 5 nga tawen. Kan babayan iti panagininot mi manong nemi. Babayan ti may salang sa nga ribo pisos manong nemi nga voluntaryo ni pupusuan ng intulong kanyak dedinatan di asi. Asal lang asisyak manong nemi iti nang ipayan na titulong ken asi. No di kat adu kami. Isuan to kami nga mang sapsapuyot ang mga taptapaya kadagiti talungan na nga inulilan. Adan na kinawatan da John Kinilirio manong nemi agbalindagan to manukang minilirio. Ta idi kanu pa lang damo da nga kita kini John Kinilirio ada kanon nagpitikan ti puso niya. No inton kaano manong nemi ti kasar posible nga ti umay tawen palubos ti apo. Dito nga rin ti pakasaritak manong nemi agyaman aklaunay iti anos mo nga nang urnos kalpasangin nag-insan keng ka ti Italiana. Kaya nagyaman akunay ti pintas ting ka panangibasa kaya nagyaman akmet kadag iti amin nga nagbuya kaya nagdengeg iti anos da ng subaybay dito'y nga pakasaritak. Thank you. Sabi ko nga, dapat naitad ko nga adal kan pagsarmingan ti biyag kada kiti padag nga agmula ka tapno adtag tumet abitin. Tuwing nga dagyamang nga pagaya mo
Arman. Thank you, Arman. Thank you pa panangibura iti pagkasalitaan. Thank you mat kadagiti amin nga nagbuya, nagdingeg